dito na lang. 260 man to. Diyan. Ah, Dito. pwede. Sino ba? Diba? Pwede mo nga is ano. Noisy. Sila ba? Sila. Doon sa taas. May dito, no? Oh. Kalat. Tejo. Hello, Junads. How are you? Punta kami ng Cebu, Junads. Grabe init. Wala pa itong pa. Mamaya na. Wala. Sigarilyo. Maganda dito. Libre. Ha? Jenna, shout out. Travel lang, biyahe. Salamat. Salamat po. Tara! Sama kayo. Tara. Mamaya alas 6 pa yung ano, yung ferry na, ay, ferry. Yung ano yan? Yung Roro. Kasi ang daming tao, ang daming nakasakay, hindi kami nakahabol ng alauna. Tsaka yung alas 3. So we're waiting for the 6 o'clock na schedule ng Roro. Na si Balasi. Alcohol. O, diba? Mas maganda siya. Oh. Joke lang, bawal disturb. You come travel with us. Ay, sige na. Oh. Di ba maganda pag ano, no? Pero hindi siya. Ayaw nilang amoy ng ano, tabako. O, diba? Sabi eh. Saan ba yung ano nila? Tarang na ta. Ayun o, Ayun. diretso na. Daanan na pala itong DIY dito. Diretso na lang ga, huwag ka na dumaan dun sa
Sa Sa lalaki. Hindi naman na sakit sa ngipin. lock na natin para. Diretso ko na, huwag ka na magpapara. Baho kasi ng tabako. Kaya nga! Ewan ko ba dito sa taong to? Amot kaya. Eh! Ano? Baho ang tae. Ang sigarilyo hamot. Grabe tagal pa kami. Alas 6 pa kami makakatawid. Nay! Pinapara-para. Again, kalood ko tayo natin. Nagigita. Ngapon! Oh, kanina pa kami. Lumabas lang kami. Ito fast track to. Meron na lang nagpa-scrap. Ang mahal-mahal dyan. Fast track. Mahal yung fast track. Times 2 ata yung ano dyan. Times 2 yung pamasahe. Sabihin ka, Pipito. Pipito. Lang. Pipito. Ganyan. Ah! Nakukurni ako. Mas maganda yung ganito na. Silaw siya na. How about Isang larawan ba? babad ay aking nasilayan ng aking mga nalulupas. Ganun. Hindi siya ano. Parang hindi siya sila. Punta ba kayo Manila? Wala. Hindi. Ito ko. Huwag na. Hindi. Ano ko siya sana dito. Hindi kami pupunta doon. Dance. O, lagyan mo. Lagyan mo yan. Oh. Ay, so. Bumili ako na panglagay sa windshield. Jama sa akin. Jama. Makalarawan ako kay Pangga. Babalik ang ligayang naman. You Can you? get that one. Pag ganyan? Pag ganyan. Wait. Pag Yan. ganyan. Kundi, may kulang yung mamaya. Ganyan, di ba? Oh. Baba. Baba ba? Ah, Tama. taas. Yan.
Hmm. Okay. Cool. Sabi. Okay. Sabi. Ah. Sabi. Saan yung sasabi? Eh, baba mo kaya lang. Ay, na pagmamahal. Ay, lamahal. Yan, yan, yan. Sabi pa. Yan yung pinakamababa. No? Oo. Pag dapat may kakapitan kita. Yan. Ito. Ha? Oo. Ito po. Okay lang yan siya. Magaling. Okay. Alright. Okay. Ang dami ng points ba? Alright. Alright. Kahit hubad na nakalarawan, kahit hubad na ang bibing. Salamat, salamat. Tulog ta guys. Samahan na kami matulog. Masaya biya pa. Pero siya ko. Kaya lang. Kaya pala lang hindi pantay yung paglagay mo. Bakit? Te. Tuwid ba yan? Te, pag inusa ko dito, tinuwid ko. Kanina tuwid yun. Bunggo na dito. Oo It ba? doesn't matter. Bakit masakit yan? Isa lang. Ayaw po. Isa lang. No. Please. No. Please. Ito dito. No, masakit na. Isa lang. Isa lang. Sige na. Isa lang. Isa lang. No. Sige na. Huwag nga. Isa lang. Iwanan. Nakilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa alaala sa Ba't di ka nag
ano lang ano ulit. Akala ko nilagay mo yun sa ano. Ikaw yung Sabi mo, ito gusto, ayoko niyan. Ade, akala ko nilagay mo na yung ano ko. Bote mo. Sino yun ano? Ikaw. When I see your face, I got the feeling so strong. But you're amazing. Oh, it's the way you are. Kasi, Just the way you Malangga. Yan. sunog yung balat mo lang ga. Wala rin cause, oh. Lagi kasi nakakunot ang noo. Ay, ano yun? Nawala. Sayang lah. Nawala man. Power cell sa labat, ginhawa ng bawat nangangarap. Today I don't feel like doing anything. Hakok na. Wow. Motor sila. Anong langga? Dami mo.
Ikaw ba? Kahagod na. Ay, maturo ako na sa sunod. Ay, maturo ako na sa sunod. Anong hagok ni Tito? Ay, naku. Thumbs up po, Eileen, the Explorer Official. Hello again, Eileen. Mago ko na. Pati ano na nila yung mago. Basta tutulog ako. Ilang oras pa yung hintay namin? Mga 3 hours pa. 4 ba yun? 4:30. 4:30. Pwede na ako hindi pumasok doon. Pwede na ako sa Mabababain ka pa rin yan. Ah. Mga ano dito eh. Stricto lang din masyado. Isa lang naman. 7 some people shout out. Mag-comment naman kayo dyan. Talking to them. Maya pa to sa Iloilo, kalilang kain, no? Oh, no. Makahilik eh. Mamute na lang ka. I-mute na lang. Alam natin ganito, sana nag-ano tayo, nag-reserve tayo on. I hold your back, your flower. Give my arms and hours. Oh my.
Physical. Lodi Kuya RA, shout out. Happy Easter. Tumba yan. Hello.